Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Hello guys, magandang araw. For today, samahan niyo po ako ulit. Ang gagawin ko ngayon is chicken stick. Ayan guys. Bago po ang lahat, nagpapasalamat po ako sa mga nanonood ng aking videos, yung laging mga nakasubaybay sa akin. Thank you po sa inyo lahat. Then, sana wag po kayong magsawa. Alam ko naman na hindi masyado pang clear ang aking video. Hindi po ako masyadong marunong mag-edit at hindi rin ako masyadong makapag-video ng maayos kasi wala din namang taga-video. Yung kamay ko, yung isa kong kamay hawak ko, yung cellphone, yung isa gumagalaw. Kaya pasensya na po kayo kung hindi mo po masyadong okay yung aking video at sana magustuhan niyo po ulit itong aking i-share sa inyo. Ayan guys, start na tayo guys. Ayan, ang gamit ko pala guys, dalawang packet na chicken breast. Ayan, imamarinate natin siya guys. Ayan, gamit ko guys, dalawang yogurt. Marinate natin siya sa yogurt. Ang isang packet kasi guys, ang nilalagay ko talaga, isang yogurt. Dalawa to, kaya dalawang yogurt din ang ano ko. Ayan. Then, ating garlic guys. Ginger powder. And black pepper. Ayan. Ayan guys. Lagyan natin siya ng konting lemon juice. Ayan. Then, add tayo ng konting olive oil guys. Salt. Ayan. Ang salt guys, depende sa inyo yan guys. Sa inyong panglasa. Ayan. Ayan guys, marinate ko siya ng at least 1 hour guys. Mag-add ako guys ng konting oregano. Ayan, paprika. Ayan, marinate na natin siya guys. Ayan guys, ang ating chicken stick. Tusok-tusok na natin. Ay, buto. Then, ang dulo natin. Ayan guys. Ayan, capsicum and tomato and onion. Ayan. Ayan na guys. Ayan ang ating chicken stick. Ayan, nailagay ko na siya sa
for watching.